Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mike. Isa sa napakarami ninyong tambalanista mula dito sa Isabela. Sumulat ako upang magbahagi ng aking kwento. Sana ay kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Marahil dahil mura sa lugar namin, gulay ang kadalasang niluluto ni Mama. Masarap magluto ng gulay si Mama. The best talaga. Yung pinakbet, lasang-lasa yung pinaghalo-halong lagkit ng kalabasa at okra, yung lutong ng sitaw at manamis-namis na talong. Sa chop suey naman, paborito ko yung half-cooked na cauliflower at carrots. Kahit ginisang repolyo nga lang, ang dami ko nang nakakain kasi ang sarap pa din. Ang ayoko lang talaga yung itsura ng gulay na dala ni Mama tuwing galing siya sa palengke. Hindi ko maintindihan kung bakit ang dumi-dumi lagi ng mga pinamimili niya. Hindi simpleng dumi ha, maputik. Kailangang hugasan ng ilang ulit para luminis. Isa sa pinakamahirap linisin, yung cauliflower. Kasi nakasiksik yung mga dumi. Nagtataka ako kasi hindi naman hinuhukay yun sa lupa na parang patatas. Parusa talaga maghugas ng gulay na pinamili ni Mama. Maaga kong mamalengke si Mama bago pa sumikat ang araw. Yun daw kasi ang oras ng bagsakan ng gulay sa palengke. Isang umaga sa kakamadali niya, naiwan ni Mama ang pitaka niya kaya nagpa siya akong sundan si Mama sa palengke. Dahil maaga pa at wala pang masyadong tao, madali kong nahanap si Mama. Gaya ng dati, may bitbit siyang 2 malaking asul na plastik. Naisipan kong magtago kay Mama. Hihintayin ko na magbabayad na siya at kapag napansin ko na hinahanap na niya ang wallet niya, saka ako lalapit para sorpresahin siya. Habang nagmamasid, napansin ko na parang may hinahanap si Mama sa nilalakaran niya. Lakad siya ng lakad sa palengke at hindi humihinto sa mga tindahan. Lumapit ako ng bahagya at nakita ko na pinupulot ni Mama ang mga gulay na nahuhulog ng mga kargador at inilalagay sa dala niyang supot. Maya-maya pa, tumigil si Mama at binuksan ang isang itim na sako sa sulok. Dahan-dahan niyang inilabas ang iba't ibang klase ng gulay doon at gamit ang isang maliit na kutsilyo, tinanggal ang mga buhok o ang mga bulok na bahagi ng gulay. Matindi ang kurot sa puso ko habang pinapanood ko si Mama. Hindi nagtagal, napuno ang dalang plastik ni Mama ng mga gulay na pinulot niya. Nakangiti ko siyang nilapitan at binitbit ang 2 mabigat na plastik.
bilib ako sa mama ko. Sino ang mag-aakala na ang masasarap at masusustansyang gulay na iniluluto niya para sa aming pamilya ay pinupulot niya pala sa bangketa. Salamat sa pagbasa ng aking sulat, tambalan. Naway magpaalala ito sa mga listeners ninyo na maging grateful sa mga bagay na meron sila. Kasi marami dyan, they can only dream of what you have. Huwag ding magsayang ng pagkain kasi mahalaga ang bawat butil ng kanin, ang bawat piraso ng karne, at ang bawat hiwa ng gulay. Maraming tao sa mundo ang halos walang makain, kaya kung isa ka sa maswerteng nakakakain kung kailan mo gusto, huwag mo namang aksayahin. Ang inyong tambalanista, Mike. Alam mo, Mike, sa sulat na ito na ipinadala mo, maraming tatay ang galit. Kasi Father's Day na sa Sunday. Sabi, nanay na naman ang nanay bida. na naman ang bida dito. Bakit parang pang Mother's Day pa rin? Ganon. Ayaw nyo talagang pakabuga. Correct, di ba? Sabi Talaga ng- naman. sabi ng mga tatay. Oo, talaga namang iisang araw lang naman sa isang taon na kami ang bida. Hindi nyo pa pinaubaya. Hindi, correct. Kasi alam mo, hindi lang naman Mother's Day bida ang mothers, di ba? Every day bida ang mothers. So, isa lang araw talaga sa isang buong taon na hindi bida ang nanay for a change. It's during Father's Day. Kaya lahat ng mga tatay sa iyo, Mike, ay galit ngayon. Charot. I speak on behalf of all the fathers. Charot. Hindi, pag-aanin lang natin kasi hang bigat-bigat naman eh. Kaya May pala, kurot. oo kaya pala ang kwento ng title ng kwento ng Mahiwagang Burnay is Ginto sa Bangketa. Ayan. Kasi yun talaga ang katotohanan. Meron po talagang ginto sa bangketa. At yun pala ang dahilan kung bakit yung cauliflower pagka dumi-dumi. Kung bakit lahat ng mga gulay, hindi sila kulay green, 'di ba? Kasi pinupulot lang pala ni nanay. So, yung kwento ni Mike ay kwento din ng maraming mga Pilipino. Maraming mga taong ganyan din ang kanilang pinagdadaanan sa buhay. Na namumulot talaga sila sa bangketa, sa basura para mabuhay. Ang isa sa mga parang particular talagang di ko makakalimutang kwento ng mga kaibigan ko ay yung hindi nila alam na ang pagpag ay hindi pala tunay na pagkain or pagkain na dapat kinakain. Until nakarating sila ng college kung saan na-realize nila tirang pagkain tirang pagkain na tinapon na tapos niluluto na lang ulit. 'Di ba? Kaya pala yung noodles nila, apakaraming sabaw. So siguro yung natira na lang noodles sa basura na kinalkal, 'di ba? Tapos niluluto ulit, dinadamihan ng tubig. So marami pong ganyan yung eksena ng kanilang buhay. Kaya napaka-perfect ng mga lessons na sinabi ni Mike dito sa dulo ng kwento na Mahiwagang Burnay. Huwag kang aksaya. Totoo. 'Di ba? Pang telenovela. Correct, 'di ba? Pang siya, yung pang maalaala mo kaya. Oo, ganon. Ganyan na mga tipo. Ito yung mga tipong masarap gawa ng ng video, 'di ba? Masarap gawa ng version ng video. Correct ka. Napakalaking ang laki ng kurot na iniwan sa mga nakikinig ngayon grabe no. Dito mo talaga maiintindihan yung sakripisyo ng mga nanay na hindi nila pinapaalam sa atin. Tama. Ang dami nun. 'Di ba yung mga araw na umiiyak sila na hindi nila pinapakita sa atin. Yes. 'Di ba yung paghingi na lang natin ng baon kasi ang nakikita
nakikita lang natin na binibigyan tayo Ang hindi natin alam, papaano nila kinukuha Tama. yung baon na ibinibigay sa atin. At pag nalaman natin yon, naku, pahalagahan mo lahat ng binibigay sa iyo ng nanay at tatay mo. Hindi mo sasayangin. Ba nakakalungkot pag nakakakita kunyari ng mga bata na nagreklamo sa binibigay ng mga magulang. Makulang nga to Sabi may project ako sa school Hindi mo alam kung paano nag-iinikot yung puwet ng nanay mo. Correct. Diba? Kung paano itsura nun, hindi namin alam. Pero Oo. ganun yun. Diba? Nag-iinikot talaga yung puwet ng nanay mo kung paano kukuha ng pera. Diba? Magawa ng paraan ng mga pangangailangan mo. Diba? Matustusan ang mga pangangailangan mo. Tapos magrereklamo ka pa. Hindi lang magrereklamo, partner. Magre-rebelde ka pa. Hindi lang magre-rebelde. Ang sama pa ng mga grades. Diba? Kung makareklamo, akala mo naman na papunta ka sa cum laude. Diba? Papunta ka doon. Makadabog Hindi ka, diba? Diba? Makasagot ka sa nanay at tatay mo. Akala mo, sino kang anak mayaman? Hindi ka makinis. Tingnan mo, siko mo maitim. Charot. Yung mga ganyan Ang dami nilang talagang sakripisyo. Ang dami Hindi natin nilang alam, ha? correct. At hindi lang mga nanay, ulitin natin, pati mga tatay, mga magulang in general po. Lahat ng mga magulang. May mga iba dyan that they express yung kanilang paghihirap. Pero meron mga iba katulad nga ng nanay ni Mike na hindi nagsasalita. Diba? Basta ang gagawin niya lang, magsaserve lang ako, magsaserbisyo lang ako para sa pamilyang ito. Ano yung napagtanto mo na ginawang matinding sakripisyo ng nanay mo na hindi mo alam pero kinagulat mo na, ay grabe naman ang nanay ko. Hindi, alam ko Lahat. Oo, kita ko kasi partner 'di ba na kunento ko na yun dati, partner, nakita ko yung payslip na 200 lang. Oo. Ang natitira. Yung mga Madaming parang mga ganon. Nakukurutin bigla yung yung puso mo. Correct ka. Kasi lahat tayo may mga ganyang klaseng mga kwento. Totoo yun. Diba? Paghahati-hatian yung kakarumpot na burger, diba? Correct. Paghahati-hatian, hindi lahat makakakain. Ganon. Hati-hati lang muna tayo, mga ganyan. Totoo yun. Ang dami nilang sakripisyo kaya pahalagahan po lahat ng ginagawa sa atin ng mga magulang natin. Minsan hindi man sapat pero ginagawa pa rin nila ang lahat Correct. para sa ating mga anak. At uulitin natin, pahalagahan po natin yon, i-appreciate natin yun. Kung kaya nating tumulong tayo. Yes. Diba? Lalong-lalo na sa mga, alam natin sa mga pamilyang hikahos or sapat lamang ang kita ng pamilya. Again, pag mayaman ka, hindi mo naman i-issue to Pero doon sa mga pamilya, diba, na saktuhan lang, yung nanay mo, ginagawa ang lahat, mapag-aral ka, pahalagahan mo yun. Kasi pinipilit niyang mag-aral ka. Correct ka. Diba? Pinapakain ka ng masarap kahit yung nanay mo wala na. I-appreciate mo yun. Ang daming ganyang nanay. True. At tatay. True. At tatay, ilo lang. Father's Day. Lagi natin sasama si tatay. Oo, kasi sa Sunday. Baka Next week, magtampo. mami na lang ulit, di ba? Pa-Father's Day, partner. So isali na natin yung mga tatay, Diba? 'di ba? Napakarami po ng sakripisyo ng ating mga magulang para po sa atin. So Totoo. ipagpasalamat po talaga natin ng matindi 'yon. Sabi pa nga ni Mike dito sa kanyang kwento, 'di ba? Na sana magpaalala ito sa mga listeners ninyo na maging grateful. Yes, Yun pa, yes. 'di ba? Lagi nating paalala ito Papaalala natin ulit, 'di ba? Na maging grateful sa mga bagay na meron sila. Kasi Yes. marami dyan, they can only dream of what you have. 'Di ba? Totoo. Yang nirereklamo mo na kulang yung pagkain, yung iba kailangan nilang mamulot para magkaroon ng pagkain. Nagrereklamo ka, ha? Isa lang ang ulam o kaya ano ba 'yan? Paano ko kakainin tong chicken na to? Walang ketchup, walang gravy. No, may 'Di ba? ganung arte. May mga Nakakainis yung ganung bata, 'Di ba? no? May mga ganyan. I don't Paano, like that. 'di ba? Mga ganyan, 'di ba? Sweet masarap. True. Pero may mga ibang tao na kung ano na lang ang makain nila, 'di ba? Totoo Para yun. lang makakain. 'Di ba? Yung food wasting, mga kaibigan, minsan makokonsensya tayo Yung natirang cup of rice o kaya yung mga, 'di ba? Yung pork chop na kalahati lang yung kinain mo tapos may kalahati pang natitira. Tama. Minsan nakakapanghinayang kasi yung mga tirang yan mabubuhay na sa ibang taong nangangailangan na walang Correct. pabili ng pagkain 'di ba? And kung i-connect natin, partner, dun sa usapan natin kanina sa unang tambalan, yung sinasabi ko na hindi nyo naman kailangan lahat kayo tigitigisang pork chop. 'Di ba? Pwedeng hati-hati lang, Share. lalong-lalo na hindi naman nauubos. 'Di ba? Pwedeng share, nakatipid na kayo, hindi pa kayo nagsayang ng pagkain. Totoo yun. Yun Correct Ganon. ka. Unless meron talaga kayong, kunyari, talagang binabalot nyo kasi
uulitin nyo, kakainin nyo ulit. Ganun. Pero kung halimbawa, may mga iba kasing ibabalot Tapon na. nila, tatapon din naman kasi hindi na kasing sarap dahil hindi na fresh. Kung ganun din lang, di wag na kayo mag-order ng mas marami. Correct. Ganyan. Lagi natin iisipin kung ano yung mga bagay na meron tayo ngayon ay pinapangarap ng mga taong wala sila noon. Correct. Diba? Yung masarap mong ulam kanina na pinintasan mo. Pangarapin ng ibang taong walang makain Tama. kanina. Yung Diba? anak mo na sinigaw-sigawan mo, binatukan mo pa, tas galit na galit ka, tinadyakan mo pa. Oo. Yan din ay pangarap ng ibang tao na may tadyakan. Natadyak. Pangarap ng ibang Pinipilit tao. mo sundan. Teka, nasaan yung value doon? Di pangarap ng ibang tao na may matadyakan. Charot, hindi. Pangarap ng ibang tao magkaanak. Totoo. Diba? Totoo. Pero yung anak mo, binabarubal mo, sinasaktan mo, diba? Hindi mo binibigay yung pagmamahal na deserve niya, ganyan. Correct. Samantalang yung ibang tao, Diyos ko, lahat na ng posisyon ginawa, hindi magkaanak. Totoo. Lahat na ng doktor pinuntahan, diba? Hindi magkaanak. Lahat na pinahid, hindi pa rin Totoo. magkaanak, diba? So yun eh, trabaho. Tama. Diba? Yan trabaho nga, kinayayamutan mo kasi bakit ako kailangan pumasok? Ano ba yan? Ang tagal naman ng weekend, diba? Yung trabaho na inireklamo mo na meron ka, Tama. ay hinahangad na ibang tao na magkaroon. Agree. Ganun. Di ba yung magulang mo na inaaway mo palagi? Di ba yung nanay mo na lagi mo sinasagot, pinagdadabugan mo? Yan. Kung sagot-sagutin mo, akala mo tropa mo lang nakaaway mo eh. Di ba? Pero isipin mo, nanay mo yan. At yung pagkakaroon mo ng nanay ay pangarap ng mga taong walang nanay. Correct. At tatay. Never, oo. Never Oo. nakilala ang nanay at Oo. tatay. At diba? tatay. Diba? So, mga ganun. Pag yun yung sinasabi ng kwentong ito, i-appreciate mo kung ano yung meron ka. Yes. Kasi kung ano yung meron ka, maraming tao ang wala niyan. Correct. Pero on the other hand naman, dun sa mga, para lang din dun sa mga medyo, kunyari, katulad nitong si Mike, medyo hikahos, lagi mo rin tatandaan na yung mga meron din silang mga struggles na hindi nyo po alam. Hindi lang nila na ipapakita or hindi nyo lang alam yung kwento. 'Di ba? Minsan, maiinggit ka, ay, bakit sila naka-aircon, mayaman, ang ganda ng opisina, 'di ba? Hindi mo alam. Case lang yan. Correct. Housing lang ng aircon yun. Wala pong laman talaga yan. Pasikat ba? Ganon. Hindi totoo. 'Di ba hindi niyo alam ang dami din nilang mga problemang pinagdadaanan. 'Di ba? Totoo Wala lang yun. on the other hand lang na parang wag kang masyadong sumama yung loob mo sa mga bagay na wala ka kasi yung mga tao din na meron, Correct, may mga pagsubok din sila, may mga problema din sila na hindi mo kakayanin kapag ka Yes. ikaw ang humarap. 'Di ba? So Totoo. lahat po tayo, again, ang bottom line, may kanya-kanyang pong mga pagsubok na hinaharap. 'Di ba? So let's learn to love and be kind and respect each other. Yes. Salamat mga kabisya sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!